Ayan guys, part 3 na guys, please subscribe ko. Isa ka doon, nagkapahilang mo ko eh. Gamay naman. Pero kayo nagkitado mo doon. Dugay man gud makapoy po. Mami siya! Nilo pa to 15 minutos. Kung ikaw po'y pati yun, nagdain ng sa may buhilot ko din eh. Junior. Ay, buhilot. Eric Hilot Junior. Tapos Hilot dito gabi eh. Kaya sunod-sunod bang gud kapit kapuya. Depende sa kamang kabalo. Adi din nakane? Kung di kabalo, di wag gabi sa pag binulan mo hilot, kung di kabalo, di. Ito na yun. Budak ko ba niya kayo sa akin? Kung pilig ka mo sa Ano sinunod ko kasi? Diba? mas mo ulit kasi Kaya pilot ako ka nga, nakaluto ko ang baka pas mo, panhod ang kamot, nasa yung kang mata daw, lawag. na napagluto ka lain-lain Hindi siya kulor, alas dos na siyang mata. bawi na paghapon tulog. Hindi pa makatulog, kaya ma-duty pa managsiyoy. Alita? Kahira mong siyoy. Lubo na yung tulog. Kung puro kayo, mata siya alas dos. Duty siya alas Kaya 4. pamampod mo, pampod. Ano yun? Ako na yun ang pag-email. Ano yan? Kinaon ko din ba ka ng piling? Kulay. Sige lang may kugang. Dahil bisang kung saan kaon, basta ang oras sa iyo pagka makaon. Dili ta magpapito. Isa pag si kaon kulay, basta. Gutom, sa mga musilikag, lamay sudang, gutom. Ay, Ano ako, taga-Surigao na. Ano yung rad na dali, kahilot. Tapos mo sa kusog, katulong maligo sa sakadlaw niya, hanggang tuhod. 4 years nag-bating, nga walay finding sa hospital. Walay makita sa x-ray. Pero sakit. Ano yung lisod, no? po kay diri na wala pa magbubuka agad ng check up sa doktor ko. Sakit ka ito. Sakit yan. Hindi, marami din ako kaya hangin ang pagbubuka ko. Is na sugod na aray kasakit. Kaya nang ibang tawag nyo, yung kabuhay nyo ni Marcos, ay napakato, manlok ng tao, Kaya ako kayo, mabuog na ako nagsukod. ano mo na, neto na siya. Ano mabugnod, mabugnod. Ang antiin. Katong atake kan sa buklo kaya kung tiin. Tusod na ni mama o tubig akong tiin na naigabon. Pati kayo. Hindi ako pa-expose. Ano yung nalot pa? Ako dito, buhat na ito yung ayos. Sa taay. Hinayan lang nakiinom. Ha? Oh, pero ang ito mong liya, dapat ang katong init kasulat yun. Dili bugnaw na. Wala na, di na natambal, bugnaw naman. Aw. Yan na siya. Ang talim mo, ito kasayid naman ni balay-balay sa
Pas mo sa kusog ha. Hindi na bungkal, mau na mo powerful sunod. Uy, ouch. Kamay na. Ako. Yung pagkamay, di pa putak. Pas mo ha. Ow. Ito. Kailan ba nanahilot na? Hindi ko panood ng hindi ako panood ng sakat. Nahilot ko pa yung sakit kayo. Ganda gamay. Huwag na ako yung pinanggalan. Yung tadak ko, kay upihan man magpasa. Sakit kayo. Ay. Haha. Papi, sobrang sakit kayo. Ha? Sumbag ako, sakit kayo. Sige, sumbag eh. Ay, magkabag. Sakit kayo. Manilot ka pala sa ba? Huwag mo lagi ko bilot mo. Anong bilot na? Agi ka, pero dili nga ni. Ay, kanang nani yung bilot pa sa bilot. Ouch! Ay. Sus ka na. Ha? Sus ka na. Ako tulog ako kibao. Ay, mo service. Hindi ka kabaklay. Ah, sakit. Mamakay mo. Gusto mo ko pa doon ta. Sukol man. Mahal yan kayo, kaya silingan. Sukol man, di na to ta. Kung di mo sukol, di anong balay. Anak mo na. Matay mo din lang. Kibao, siyempre kibao. Ayun, kibao. Kadubi, magduro. 2019. Ang post ko, 2021. Nagahilot ko dili sa Riyadh ko dili. Dadagan ka ng ilan ng pangilot talpan. Aduh kun oy.
Aga, ako nakalakaw. Wala na sa YouTube ron. Wala na paghilat mo ka sa YouTube. Akong social media, wala nakabalo mga lagyo. Kaya ba social media na? Ito yung ba nyo? Wala na. Ayaw sa tulog. Dito tayo sa ano. Pwede mo doon natin matabangan na pinanggo sa lang lang. Yung kani Baka nang kabalo po dahang. kani mga doktor, mas focus sa ilo. Hindi yun ang totoo. Mali magkag maayaw gunitan ra. Na sila gana ilang payungan pa, i-extorsan ka. Napay pinom dagang kayo, no? Sakto. Dadawat ka ng kidney. Ano kayo, mampu, madaot kin. Gusto ka pilot ko? Santo ka. Ayan lang, tigo mo lang sa panahon. Talawad mo din siya. Ay, Okay, may. nakita ko pa. Ow! Tigo mo lang sa panahon, kaya para inigilot, nindot kayo. Ang bagga na dyan ba? Ibig manindot ko lang, sakit na ayaw ko. Wala mo kayo magpahilot na kondisyon. Lagi na diferensya, ipahilot. Sakit yun. Sa panunod ko. Matapok na. Kata na siguro sa park, lamig kayo, pero kayo wala, may kusog. Punta kamay. Sa pagpamalat yung mga mugno ang people. Kaon kayo sakto sa oras. Mawa doon ang bugnaw sa il. Kung di ka mo kaon sa sakto, maningil na. Lapad na yung ulo, aborido na, na-stricto na, na-strictan na. Sino ko sige sa balay? Pero di ka kabantay. Nga, huwag na kang maningag naman ka. Anong, Mga anak kanina ko, gamay galyo ko. alboroto ang mga kanuntiyan, mapitan ng heart. Sabi na, gutom na ka magkatrabaho niya, gutom na. Taray kasi. Naman. Ouch. Ah, sakit. Nagamay. Kalimutan ko kasi ang kabuhi. Kalimut na siya. Pasmado di ay. Naganda kay sakit. Abi ka buhi na. Ouch! Isa pa sa pamilya po niya mo, tabi ng nervyos. Akong auntie nga high blood, ganito siya. Sa kag nervyos, ang putol, ang magat sa tuan. Ano yun? Nakuha niya, nakadaan patay. Ouch! Ito po. Bata. Magani ko, dili ko high blood. Low blood. Kasagaran sa high blood para anang wala pa sweldo, high blood na. Na, may sweldo pero kulang. Okay, na high blood mo kay wala pa sweldo. Kapag sweldo, gira, bandado na daan. Kay kaon ma high blood jud kalit. Saka ano na high blood mo sa mo? Di ka ma high blood wala pa sweldo. Yan, sweldo pero negative. Di rin yung balay dito. Amo gyapon ni. Wala dito mo napasok dito. Balay na mo. Ang Kasi balay. yun yung dili na kumain.
video may diri. Wala. Ang dili, isilingan dili. Ano naman ako? Ang anak ka na siya. Taroy ka na siya. Sa asa pa ka mo ito. Ito mga maayo kayo. Mata na mga, mata na silingan. Gawas ka, ulit ka kinder. Kailan mo nilot. Wala na. Ha? Sina. Di ba kayo papahila ka mga agaw? Naiyan, dili. Walain mo kayo. Hindi ko sila. Ang tugaron, hindi ko kalaka. Ang makaayo ra gyud siya mo, kana ra gyud ang pagtuo. Ay ko. Bisang unsa ka maayo sa doktor, bisang unsa ka maayo manghihilo, di gyud kaniya. Di ka mo believe niya, di ka maayo. Ay ito dito sa lingan ng cancer. Doctor niya. Operahan lang itambal ng Ah. pero ang ikamat yan, kidney. Tambal man. Kada mo na alam, pinakatambal. Dali nakadiyan na sakit mo. Pati mayoma, dagan mo. Misto, dagan mo. Ang kidney stone. Pati na 100,000 na. Pagandang. Kanang gastong di ay asin. Pwede ka makatabak na. Kung grabing faith nimo ilis na. Wala may posible sa Ano mga- isa sa kuha, sakit ba ako diri sakit ako diri bato daw na sa gastone kay acid na ko kana bitong pait kay musaka lagi mo na pait gas kana acid lagi daw mo to di niya na ko dili man magsakit isahay naman jud kay para sakit man dikit ka kita reklamuhan man ako kay ang musaka bitaw na Acid mo ginay lahat. Pero sa buwan na sa pambuhi yun. Plus panunod. sa mga Kung may science magdagandagan, mo na panunod, magdagandagan. di ko panugab asukang itubi Suka, kambuli. yeah. Sakyan din sa nervyos Sa kanina. okay. Pero kay pag i-relax bitaw na ako kung utok bitaw ulian man matulog man ko Oh, gigil nyo pa-check up lagi ko gastroenterologist para lang ako kita kung tayo sayang lang. Hello? Ayaw dia. Sa atbang ana di pa kita kag badang. Badang itire kita ka. O badang sa itire kita ka. Kita ka. Naka diya karon. Unahan gamay, larga ka gamay, na ay beam and glass and aluminum. Unahan gamay. Abante, abante. Pasaka ka, unahan. Prutas, prutas. Daidalan gamay desto. Sulod. Nagawas ra diamond dito. Nay mo gawas bata naka-short o green. Sulod naiga. Sulod nya nay bata diya makatang akong anak. Naka-short o green. Nakita ni mo. Sulod. Nadabaw na. Nagmotor ra. Okay kayo, no? Saka. Hop. Ganyan na. Nilot na ko jinsan. Malita. Diyan na ka ng jinsan ba? Ano yan mo, no? Ano lang yung sa Facebook ba, no?
man. Dito pa parking ka sa atbang. Sa ato ang atubangan sa kinan. Ibu balo. Ibu mo sila. Lingkura dede. Lingkura di alam mo sa tiyan. Ilot pa. Unsa din kayo magabot? Isa na. Isa niya. Sa buwan ni Maob. Sa buwan siya. Sa bukal, pupuntan sa dokambang. Di naman mo. Tuyo agad inong nainit ha. Na pag humana mo inom, maghuman mo inom ng dokambang. Kaon na. Wala pa oras, quarter pa. Nagpabukal na ka. Eh para init abot sa 1 hour, inom. Oh, bago ka mamahaw, bago maniod to, bago manihapon, inom na ka lahat, ha? Ano, wala na. Mas kalit wala man. Yun, ilang minit yun. Pero di ka makasapon. Kasi mo ito mong makasulod ng init, ayos mo. Suton ko, friends. Dito ka lang yan. Wala lang yung pinagayan. Ano ba naman? Asa itong baso sa bata? Tang. Oo. Di ko ba lang ang anak, pwede ito magpapagkis. Oo, bakang. Ano ito yung ito yung tilig. Ay, pagpasaran. Ha? Nagkaroon akong mawala tayo ligo. May naman naging smile. Kanina, di ko mo smile. Ay, smile ito lang. Magkab na... Ha?
Yan naman, mamay na ka. Jesus name, ayun na. You just jogging pants jacket. And thank you for watching guys. Bye-bye. Oh.